Hey, it's Rain, and welcome to another video. I know it's been a while since I uploaded my last content, but don't worry, I'm here for good. For today's video, magpa-product review tayo. We have here the O.TWO.O Styling Brow Kit. Yeah, di ba? Meron siyang tatlong laman. As you can see, meron siyang tinted brow gel, meron siyang brow trimmer and a brush. So, let's test it out. Kung kit na to, bigay lang pala sa akin ng girlfriend ng kuya ko. And gusto ko siyang i-try. Ayan. Ano ko ditong tinted brow soap in the shade light brown. Bali-bala, meron tong apat na shades. Merong transparent, light brown, brown, and black. So, yung ita-try natin today is yung light brown. Kung hindi nakakaalam, si O.TWO.O pala ay known na nagsisell ng makeup products at a very affordable price but with good quality. So, ayan, nabuksan ko na siya. Ayan siya. Ayan. So, sa packaging, sobrang common ng packaging na to at parang kagaya lang ng Says Lady. But, what's nice with this product is yung brow trimmer niya. Diba? Ayan siya. Medyo may pagka-peach. And, di ba yung common na brow trimmer is yung may takip lang siya. Wait, papakita ko. I'm showing you the comparison. So, ito yung brow trimmer sa Says Lady. And ito naman yung sa O.TWO.O. So, Says Lady, mataas siya, tapos may takip. Di ba? So, yung takip niya, hindi siya masyadong, like, maluwag siya. So, madali lang siyang matatanggal if bitawan mo or mahulog, ganon, di ba? Yan, ito siya. Di ko ito masyadong ginagamit. And, sa O.TWO.O, sobrang cute. I'm telling you guys na sobrang safe nitong gamitin kasi kahit ilagay mo sa makeup pouch mo or kahit anong pouch, hindi siya madaling ma-open and lalo na na tagong-tago talaga yung blade niya. So, I give it a 10 out of 10. Charas. Lastly, yung kasama sa kit is yung brush. Common na brush lang. Diba? Pasok na. And chinek ko tong kit na to sa Lazada. It cost less than 100 pesos. So, let's give it a try. May spray ako dito. Always tong nasa kilid ng higaan ko. For skincare purposes and for brow gel purposes. Okay. Ayan. Ganito pala ako maglagay. Yung iba nilalagyan yung brush. Ako dito ko nilalagay. Ayan. Hindi ako nagkilay. Yun talaga yung kilay ko. Unfortunately, I want to test it out kasi mahilig talaga ako sa brow gel. Actually, may na-test ako like tatlong brow gel na. And currently, yung ginagamit ko is this one from the Brow Biz. Tama na, daldal. Let's test this out. Sa mga bago pa lang sa brow gel, yung ginagawa ko is ganitong side ko lang siya nilalagay first para malagyan talaga lahat ng buhok sa aking eyebrows. Ayan. Pag ganitong side muna. Tapos, i-leave ko muna siya ng like 1 minute para ma-absorb niya yung color. Lagay tayo dito banda. Uy, in fairness, kumukulay talaga siya. And see, medyo questionable pa yung aking kilay ngayon, but let's trust the process. Pangit talaga pag sobrang basa yung brow gel, madaling masira yung makeup mo or yung foundation or BB cream pag naglagay ka ng sobrang basang brow soap. After a minute, i-shape na natin ang ating brows. As you can see, ito na ang ating brows. So, kung gusto mo talagang presentable talaga siyang tignan and naglala siya, ang gawin mo ay, tcharan, ito lang. Yung brush at yung end nito, kunin mo yan and then, i-flat mo pa ganyan yung brows mo para mas mag-stay talaga siya dyan. Sana all nagsistay. Ayan, ganyan. Ganyan lang. Stay mo lang. Ayan. Ka pa rin kontento. Yung gawin mo, ito pa rin, at i-shape mo yung brow sa desirable shape na gusto mo.
Diba? Since you have this kit already, i-utilize na lang natin to lahat. This is the closer look. Nandiyan na kung hindi talaga siya perfect kasi mas maganda talaga ang mag-brow gel pag may bushy brows ka. Hindi kagaya ng akin na sobrang nipis lang. For the verdict, let's start from the packaging. Sa packaging niya, it's very common, but what's good with this one is nakalagay siya sa plastic na sobrang sealed and maganda siya. Shade range, it's good kasi may 4 na shades siya. Kasi kadalasan tayo, di ba, binabagay natin yung color ng eyebrows natin sa ating buhok. And for me, na medyo brownish yung hair, maganda yung light brown. Suitable naman siya for me. One thing I like about this kit is yung trimmer niya. Di ba, sobrang cute at the same time. Sobrang safe gamitin. Then, slide up and down mo lang. About sa product na to, nag-give talaga siya ng pigment. Kasi yung ibang product dyan is, meron siyang nakalagay na shade, but hindi talaga nagkukulay yung brows mo. The texture, okay naman siya. Hindi naman siya yung sobrang sticky or yung medyo jelly na pagkalagay mo ng water, sobrang jelly na. Tapos paglagay mo dun sa brows mo is, hindi siya talaga nagsistick. So far, so good naman. I highly recommend this product for those people na nagmamadali. Kasi diba, sprayhan mo lang to, brush mo lang, and then you're good to go. Hindi mo na kailangan spend ang ilang minuto, ilang oras para lang ma-perfect yung kilay mo, yung arch brows mo. Kaya lang nito, kulay na yan, and then you're good to go. Especially yung working moms, college students, high school students na gustong madalian lang or gustong hindi malate. So, and that is the overall review of the O.TWO.O Styling Brow Gel. Yun lang. See you on my next video. Bye!